Dili ka kaligo for duha ka adlaw. Hoy! Hello, what's up mga ka-challenge? So, nara! Ito ang challenge karon na Who's Who? So, karon na ito ang mga Team Aleng, like mga back-team ni Aleng. Sali ka, Aleng! Dang-dang-dang! Aleng contestant! Dahil nanalo na contestant, ang pinakagwapo, ang James Cedric Bulwa, Junet contestant! Danson na, ang ito pinaka-famous na TikTokers, Queenie contestant! Sabi pinakalas na contestant niya, ang pinaka-beautiful na princess, si Sean contestant! So na lang yung mga contestant sa puso. So na lang ang pinaka-natatanan. So na lang. So yun na lang, pinaka-higher and everything. So without further ado, let's get into it. Sige na, tignan na ta. Ang tigbasa niya. Ang tigbasa niya. Tigbasa. Ay, isa pa. Ay, hadjot na nga. Malawak ka kasi malupot ba? Malawak ang gano ba? Sige na, sige na. Ha? Dito ka sa likod mo. Uy, ano na mga kamot? Ano, mga kamot? Ayaw, pag-antipara. Antipara ko. Ayaw, pag-antipara. Paano na yung antipara? Antipara. Ayaw, gusto mo? Wow. Ako pa. Ay, katawa na ko ba? Ikaw na nga, pangutana. Kinsay pinakabuutan. Ay, oy. Wala! Wala! Wala ako, di ba? Butan mo yan, eh. Kinsay, sige, katulog. Dunggo, Mirat. Kinsay, Inalaala mo pa sa akin. Uy, ate, mga pilar po yan. si Sean. Ay, point mo sa ko. Ay, ayaw, huga si Sean. Wala lang. Ayan, gums. Inaya po ba? So, grabe sa kapakabasa. Mas kaya pag hindi nakadilang. Hindi ko sa pa. Katulog na, kinsay tapulan. Pagbalik naman na. Ayaw, ipagawas imong mouth Sean. Ano kasi mag-alala na ba? Ano? Kinsay pinakabadlungon. Eh. Kinsay pinakabulaos. Uy, hindi di man ako nasa dyan. Kusog lang yung mukhaon. Kinsay pinaka maro. Maro. Kinsay. Wise, romanggon. Kinsay dugay mo mata. Magpapukaw pa. Ay, wag mo nilang itakot pa sa may mamukaw. Kinsay hindi ka pang toothbrush. Expose na ni mama. Expose na naman. Ako manig swimming pool. Ako manig swimming pool, oy. Kinsay dili ka kaligo for duha ka adlaw. Hoy! Ay, sana. Ay, isa. Alternate na naman, di ba? Ligaw pa kung pagkabit. Alternate, ikaw maganda. Alternate. Ay, isa pa. Hindi sa ting isa raman sa grabe son. Alternate ba yan? Ala, ako nga nagigipatagan na. Makaya ka may naglalaan. Umuwi lang. Gulain ka. Nalagyan yung
Inanay sa tuwing gabi postas ko. Ay, kamu tuwa. Kinsay pa. Ibawa mo na expose. Wala, wala siguro. Wala mo na diyan. Di mo na pwede expose. Kasi, ano ito, bang Ikaw sa apil na nilagay mo. Puto ka. Kasi ganito nagpiling ka niya, ha? Akin piling sa ganito, ha? Oy, dapat pinig-pinig. Sige na, Kaya nasa book na basahan. Purot naman. sarap na tayo naman to. Paspasan sa ganito ah. Oh, ayun da. Si Paspasan. Auntie magbasa, siya magbot. Ay, wala na ka, wait, grabe ka, ano na kita, wait na yun, ano kasi ante, Kalimot ko. lumara na ako, nagiganuan na. Yehe, naman na. Hindi ba ho? Push on. Kinsay bahog po sa. Hoy, ay sana, wala pa lang puso niya. Oy, dapat ma-apil ang atuangan mo, ante, gano'n, dapat naman na ibutangin. Sige. Marunong mo kayo lang. Hi guys! Dapat yung vlog ni Cindy. Sumato! Subscribe sa Wala my ka channel. kayo, uy, wala ko manggo, dapat na po man, dapat lain, uy. So, hello mga guys, so karon, nahumahangat po ang, Hindi, hindi. punta ka na. So, nalagi na nabasar guys, I hope you guys nga nag-enjoy mo. Then, if you haven't subscribed yet to my YouTube channel, please do like, share, and subscribe, and comment down below para kung saan para masunod buhatan. And thank you for watching guys, and bye! Sa record ko, sa record.